Magandang gabi po mga farm boys. So bali nagabihan po tayo ngayon dito kasi nga umaambon. Malakas po yung ulan kanina. So pag nagba-vlog po tayo hindi marinig. So ayan, so ang pag-usapan po natin ngayon is kung paano po kami nag-hardening ng stags dito sa manuka namin. Bali yung stags namin dito is minamaximize po talaga namin sila na lumaki at ma-develop po sa range. So pagkahuli na pagkahuli po namin sa kanila is doon na po namin lalagyan sila ng short cord. Dati doon pa lang sa ranges nalalagyan na namin kasi para masanay na pagkalipat ng square pen. Pero sa ngayon hindi na namin nilalagyan kasi may nadisgrasya po kaming manok. Yun nga, naipit yung tali doon sa mangga. So yung ginagawa namin is doon na lang po sila namin nilalagyan ng short cord pagkalipat po nila sa square pen. So bali hindi po tayo makakapag-demo ngayon kasi nga nagabihan na tayo. So yan, so pagkahuli pa lang po nila sa range, doon na namin sila nilalagyan ng short cord. Naghuli po kami sa umaga para po kasi yung manok is territorial. So para po pagkalagay namin sa square pen na may babae, so ma-familiarize na nila yung new place nila nung pansamantalang balitirahan nila dun sa square pen kasama yung babae. So dun po, and that way po, bali pagka umaga hanggang hapon, natitake time nila yun, dun nila napapamiliarize yung bagong lugar nila. So bali pagkahapon is marunong na silang alam na nila kung saan sila matulog sa part ng square pen. Dati kasi yung ginagawa namin is nag-harvest po kami tuwing hapon. Doon sila namin nilalagay agad. Yung nangyayari kasi pagkahapon yung ina-harvest is hindi sila sanay sa bago nilang lugar. Yung nangyayari is pumipiglas sila. So kadalasan is may nai-injured or nadadamage yung mga balahibo nila. So para sa amin dito, yung harvesting talaga is tinuturing namin na most critical stage po ng breeding. Kasi nga isipin niyo na palaki niyo sila ng malusog sa range within 6 months, tapos dun pa kayo papalya pagka harvest niyo na, yun yung pinaka last stage po na magagamit na natin yung stags, either ibenta or gagawing materialis or ilalaban. So dun po tayo doubling ingat kasi po pagka-harvest is may stress factor talaga sila na nakakibat ng pagka-harvest. Of course, new place, and then hindi sila sanay na nag-iisa kasi nga sanay sila sa range na marami sila. So yun yung pinakakaingatan natin. So pagkalipat natin sa square pen, yung ginagawa namin is dun, pagkahapon na, dun na namin sila sasaksakan ng B-complex, tapos pagkagabi sa bipurga. So mananatili po sila sa square pen ng 4 days. So within 4 days, may kasama silang babae, tapos may short cord. So bali pagka after 4 days, dun na natin sila ililipat sa permanent or dun sa cord area natin. So sa cord area, yung ginagawa natin is ganun din po sa pagkalipat natin sa kanila galing range to square pen. Nililipat natin sila doon umaga, doon na natin sila papakainin. Pero pagkalipat natin doon, before sila ilipat, is pinapaligo namin sila. So yun yung paraan namin para pagkalipat sa kanila, hindi sila magpupumiglas at hindi sila mapilay. Maiiwasan natin yung pagkapilay. Meron po kasi talagang stags na likas na maiilap. Kung mapapansin nyo, even sa rueda na may mga nilalaban na nilalagyan ng tali kasi nga medyo mailap yung mga manok. So yun po yung ginagawa natin, pinapaliguan para hindi sila masyadong gumalaw. In that way, ma-familiarize nila, yun yung oras na magagamit nila para ma-familiarize yung new place nila. Para pagkatuyo na, hindi na po sila mailap. So, bali kinahaponan or pagkagabi,
sanay na silang ano matulog sa ano sa tipi nila. So yun po yung practice namin dito so far, successful naman. So kung gusto niyo yung sundin, so disclaimer lamang po pala, ito pong lahat is experience lamang po namin dito sa Manokan. Pero kung gusto niyo pong sundin, of course, feel free na sundin niyo. Baka naman gana din sa inyo. So yun po yung practice namin dito. Ligo muna pagkalipat sa bago ilipat sa court area. Tapos doon na namin papakainin para ma-familiarize nila yung lugar hanggang gabi. So doon, hindi sila masyadong pumiglas at maiiwasan natin yung injuries. Kasi dati din, nililipat namin sila tuwing hapon. So yung nangyayari is hindi nila alam kung saan sila matutulog. Yung tendency is meron natutulog sa lupa, saka meron din namang natutulog din sa ano sa tee nila. Kaso yung mangyayari is pag kaumaga, doon na sila nadidisgrasya. So yun po yung iniiwasan natin, kaya natin sila nilalagay sa range, sa court area tuwing umaga. So yan lamang po mga farm boys. So again, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and please click the notification bell as well. Tapos kung may mai-add po kayo sa content na to, feel free to leave comments, pag-uusapan natin yan. Ayan, sabay-sabay tayong matuto dito. So maraming salamat mga farm boys. Magandang gabi.